Yan na yung gata. Ay, ganun na rin, nakaluto na. Ay, nakami ni Kuya Puloy. Ayan po, magandang hapon. At maghanap tayo ng magugulay. Si Kuya Puloy nandun kumukha ng daing. Pwede magloog. Yan, vlog tayo dito sa sa loob ng bahay nila. Online man pala sito. Vlog ako Kuya Hadil, og ka di bakuran mo. Gali. Ganito yung gustong mangyari ng asawa ko pag pag nagtanim kami dun sa lupa na nabili namin. Inawan na niya. Bakuran, ganitong style. Wala kaya pala ito na. Kaluluya po. Ganyan, may kamuti. Kasi yung dun kasi sa bahay, malawak naman yung lupa kaso natutubigan dun. Ano kami ng boss? May mini farm pa may mga manok. Kasi yung mga manok ko rin, lilipat ko. May sili pa. Ano yan? Ano yan? Prutas. Prutas yan? Oo. Oo, yung Hindi ko alam yan. parang grape. Grapes. Wala kakalason yan. Sarap yan, sabay tilapia, binawugan. Na mataba. Hindi, ibabawagan. Mara ka pa. Kahit kalabasa pwede yan. Mara ka pa ni sardinas. Kalabasa. Pasilpasi. Ay, may sili pa Native sili. Tumangang na sili. Ano pala yung bahay na to? Pag grapes ko. Hindi pa naman meron. Saan grapes? Ayun sila, nakanak. Oh, grapes pala yan. Ano pa naman, doon. Mahilig silang magtanim, no? Mag-asawa. Kaya nga sila nakaano. Ha? Kasi nangangarap din sila magtanim-tanim. Oo. Kapaso daw sila datan eh. Kapaso? Yan, mga okra. Eh, pwede yan. Daming pananim dito. Ngayon lang ako nakapasok dito. Wala kuya. Hindi nakikita to ng nakikita ng asawa ko sa vlog. Maganda raw. Sabi ko, kala ko pati yung bahay kasi itong bahay malupit din pala yung gastos dito. Mababa lang yung bahay pero presko. Sabi ni Kapuloy baka umubos na lang kulang-kulang 300 sa bahay na to. Ako yung bakod lang, ganitong bakod. Maganda kasi yung magtanim ka na nakabakod. Tulad nung nabili namin na lupa kami mag-asawa. Yung lupa baka ano lang ng kalabaw pag magtanim. Sabi ko unahin lang yung makabakod tapos maglagay ng kubo na kunti. Yun ang plano ko pag may matira sa sa pera na yung kikitain natin ngayon na naka-challenge. Pag mapagamot ko siya pag may matira. Yun ang plano ko. Bakuran namin yun para lagyan ng kubong maliit lang para pag may event yung team pwede dun kasi tahimik dun namuay. Ang mahuli nito hindi binahugan. Sardinas. Pwede yan, laban ng sardinas. Sabay kalamansi, no? Oo. Bawal na kasi sa sardinas. May gripo din pala dyan. Ganda rin yung bahay na to. Yung lababo, naka-tiles. Pero kadi kuya inubos. Kadi bali-bali mo di. Mga 300.
Labi na, lagpas to 100. Kuya, kinuha ko yung okrang. Pasok, kulang-kulang 300 kuya, no? Kulang-kulang 300 ngayon. Tama yung estimate ni Kuya Puloy. Kulang-kulang 300 yung naubos nito. Simple lang. Napaka-simple. Umubos ng kulang-kulang ano 300. Yan naka-tiles yung lababo. Tapos may lovebird pa sila. May lovebird. May lovebird sila. Papain siya ba sa Ay limang itlog? Pero pinadilibat. pero nakapayam sana, di pa. Di pa to pag-uulog kaya ko. So hindi ko nga ikin siya di ka medyo di na store. Di na istorbo, pwede. Baka nga na po marere sa nakapain sana kami. Kaya mo. Natsamban ka to mamariya mag-alaga to. Bayo. Pero titulo na siya so pare yung mga bagay ko. Kaya limang itlog. Eh, dakol pala na Kukuha nito. Sanga sa kalunggay. Mo, pagbubutangan minsan. Bubutangan minsan. Arin. Dawon. Anong kuha? Sanga minsan gigibuhan ako sa do pagdadaraon sa Dadaraw na lang. Ako gigibon sa lagan. Parang ano. Ako gigibon na lang sa lagan. Di kahit ano lang, basod, buhangin. Kasi mabilis mapisa yung ano, itlog pag buhangin, mainit. yaman ko magbagmanda. Oo. Sabi ko pag tinagabot na ako sa durado din mo. Adi balay mo. Baba. Ay, di baba. Ababa man. Pinakontent ko doon sa ko ay duman pa sa pinagsak, di man pa yung pinagfocus nito. Ang sabi niya, salamat. Sige kuya. Salamat at nakablog tayo dito sa loob. Ganda. Wala din ako ng kalbo. Sili. Sili baga doon na ano, malaliit. May gate. Si Kuya Puloy nanguha ng ano, gabi, katnga, laing, palusag. Ulam na mamaya. Ito na pa. Yan yung nyug. Sige mama, kasan. Magsan? Dito sa probinsya. Oo. Ikot ka lang sa mga. Oo, hingi. Mayroon ka ng pang-ulam. Basta ano, pwedeng humingi. Gabi. Yung sabi nung ano, hanap tayo ng nyug para makaluto ka agad ng ulam, para makatipid-tipid. Gulay muna. Naubos na rin budget ko. Ubos na rin budget. Yo, tingnan natin kung may nyug. Oo. Nay, may nyug ka, Nay? Ay, wala na. Wala na. Wala na pala. Uli kanina, walang Ubus na. parin. Ubus na pala. Tinapa, Nay? Kahit tinapa, wala. Kahit tinapa, wala. Kaya ako bumibili kasi inuukod. Ay, noon. Sige, Nay. At pinadala ko na lang kay Kuya Bobby yung ano, pabili ko ng nyug. Buti na lang nakapulot tayo ng 20 pesos dito. Nakabuon dyan, oh. May pambili na ano, ng pansahog. Ubos na yung budget ko. Natamad akong umuwi. Maghanap nga ako ng Gcash kasi sabi ni Mrs. padalan niya ako ng ano, pang budget. Ubos na, nagpayos kasi ko nung ano, nung motor. Ito yung ulam namin ni Kuya Puloy, oh. Palusag lang yan. Tawagin sa amin dito sa Bicol, palusag. Kung baga ano, yung palusag, ilagay lang to sa kaldero, tapos sabay na yung gata niya, tapos lalagyan na yung sibuyas, bawang, tapos takpan, hintayin lang ang kumulo. Yun po yung palusag. Hindi yung pakulon mo na yung ano, yung gata.
Ay mga simpleng luto niyan, pero napakasarap niyan. Unsag. Yan. Si Kuya Puloy po yung bibira. Yan, may ano. May luya. Pwede. May luya. Kuya Puloy magluluto. Sarap yan. Mga ganyang luto tapos nasa bukid ka. Dati kami nung ganyan. Nagawa ko ito nasa bundok ko. Pag nasa bundok, palusag. Tapos yung kakainan mo yung baon ng ano, ang nyug. O kaya yung barani na pinutol. Sarap. Pag nasa bundok ka, kahit ano lang yung ulamin. Kahit nga asin lang, walang pampatimpla na yung magic na yan. O kaya bitchin, basta may asin. Pati pag ano, pag nasa lake, yung masarap kumain. Mga sinabawan na isda, kahit wala kang gaanong sangkap. Ba't kaya pag ganyan, pag nasa ganyan kang mga ano, sarap kumain. Yung lutuin, ugasan ko na, kuya. Itong maliit. Dito? Hindi naman butas to. Ganyan. Lagay na natin. Yan, tipid na ulam pero masustansya. Sama-sama na. Malagay na dyan yung asin. Tapos yung sasawag namin dito, pinapa. Nadidilis pa ako dun. Yung masarap na simpleng ulam. Tapos yung pagkasaing, yung may mga tutong-tutong. Nako. Sabi nung taga sa amin na pag ganyan daw ulam, kahit di intindihin yung biyanan. Malupit. Sabay luya. Lutong shortcut. Shortcut na masarap. Ang mga advantage dito sa Bicol. Kung gusto mong makatipid, pag nasa probinsya ka, nasa sayo lang. Kung pagtamad ka talaga, magugutom ka. May daming gulay dito. Ito nga, daming gulay, mga laing. May malunggay, may balingoy, kamuting kahoy. Basta may mga kaibigan ka na pwede mong hingan ng mga gulay, pwede. Pero kung walang kaibigan, walang bibigay sa'yo. Walang bibigay sa'yo. Yan na. Bali, iniintay na lang namin yung binibili ni Kuya Bobby na ano, na gata. Napakasarap yan mga kaparing Jason. Kasi lalagyan ng tinapa. Ay nako. At tapos di na kami magsasaing kasi may sinaing dito na tira kanina na tanghali. Meron dyan. Meron. Mga shortcut na ulam. Yan na yung gata. Ay, siram sana. Kaliputok. Pure na pure. Ay. Siram. Tumawag yung asawa ko. Natawag ko kanina. Pinakita ko yung ulam namin dito. Nagkapuloy. Paborito niya yan eh. Hey! Siram daw. Eh, di naman yung makakapagluto doon. Makakatim lang yun ng gulay yung mga gata pag nasa bahay ako. Yan. Iligana oh. Ay, ako. Mainit na tubig. Siram. Kasi mo tangga tayo. Oo.
Pero ginusin ng ano, Kunti. yung napitigan mo. Kailangan mainit. Medyo mainit-init. Amuay. At di ko alam kung dito si Kuya matutulog. Kasi wala pa sila. May pinunta nata kasama si Tilo. Siyempre tinanong na lang sa ano. May vlog naman yun si Kuya ngayon. Mga tipid-tipid ulam. Amoy. Tapos sahog tinapa. Yan yung nabili ng benting na pulot ko. Tinapa. Tapos may ano na siya, may dilis. Yung dilis na sinahog yan, galing Burias pa. Nung pagpunta nila Kuya Puloy, bumili pala siya doon ng dilis. Yan. Meron bago. Na tinatanggalan ng tinik. Maganda kasi yung pansahog pag ginihimay. Para pag kumain, walang tinik na ano, walang tinik na kasama. Yung ulo, pwede nang di isama yung ulo. Pag nadurog yung ulo, kinama mo? Wag lang madurog, pag nadurog. Masarap kasi yung sipsipin eh. Mamahalo eh. Sabagay. Ano yan, tinapa. Sarap. Sarap talaga ang ulam na yan. Yan, isinalang na. Maagang kakain ngayon. Muna. At maagang kakain. At yung ano, pampakain sa pato niya. Kain sa pato. So maganda maagang kumain. Para nakababa ka agad yung ano, kinain sa tiyan. Tapos habang nag-aantay tayo ng ano, ng update. Ano kaya yung resulta ng ano, update na naman ni Idol mamaya. Abang-abang na lang tayo. Alright. Maghugas muna tayo. Para mga manok. Stay
As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. The morning, the afternoon, we lay awake and wait. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake and wait. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Alay sa bupa. Ay, Two hearts running wild.
Uy, bansa na. Ay, ganun na rin, nakaluto na. Ay, na kami ni Kuya Puloy. Wala na manghihintayin. Oh. Hindi na. Oo. Yelo. Ito pa. Ganda ko sana. Mamaya. Naman na yun. Sakto sa pagkatig bako ay. Narawan ako daan sa buong. Loob sa sabong. Tama sa pagkatig bak. Oh. Tulong baso. Ha? Tulong baso. Ano po, kain tayo mga kapari Jason. Daming kanin ay. Oh, sa ipon. Amuan. Mura ka na. Kain. Kain po. Kain po tayo. So yan mga kaparing Jason, bali nga tapos kaming kumain yan, kaya tapos lang namin kumain at ako lang dito sa sa barracks, wala pa si Tilo, baka doon na kila bueno ulit matutulog. Ako dito ko sa barracks matutulog. Ang ganda ng buwan, no? Bilog na bilog, oh. Ganda ng buwan. Yan. At yun, alam na, ganito, edit time na. Mag-i-edit na tayo kasi nakakain na. Maka-edit, tulog para bukas pag nag-ano si Kuya Puloy yung gagawa, maaga tayong makakapaggawa. Yan. At muli, ang ganito lang ang vlog na to at maraming salamat po sa suporta nyo. Yun, antay-antay tayo ng resulta naman kung pang ilan tayo. Ayan po, bye bye, love you all. Shoutout sa lahat ng mga sponsor. Bye bye.